Bagong araw, panibagong picture. Pero ngayon, time out na tayo sa picture. Kasi napupunta tayo sa Dagupan City. Ito ay para sa pagbukas ng pangatlong SM dito sa Pangasinan. Ang una nga dyan ang SM Rosales, SM Urdaneta, tapos ngayon ng SM Center Dagupan. So, samahan niyo ako at pasyalan natin ang SM Center Dagupan. Let's go! Invincible. Yun mga pre, nakauwi na ako. Ang masasabi ko lang, as usual, maraming tao. Really, nigga? Bakit walang department store? SM department store. Hindi ko alam kung hindi ko lang nakita o wala talaga. So yun mga pre, sana gusto
nagustuhan nyo yung pamamasyal natin. Maraming salamat sa panunood hanggang dulo. Baka gusto mong mag-like o mag-subscribe, kayo na po ang bahala. At syempre, samahan nyo pa rin ako sa mga susunod ko pang adventures. So, yeah, Paring Jomar, signing off.